ingredients na gagamitin ay harina, gatas, evaporated milk po ang gamit ko, saging na saba, asukal, itlog, baking powder, asin, at vanilla. So, ang first procedure na gagawin natin ay i-mash natin ang saging. Pwede nyo din namang hindi i-mash. Mas prepared ko lang ang mash. Pwede nyo siyang hatiin sa gitna. Tapos, tingnan na lang natin kung anong mangyayari mamaya. Then, ibit na natin yung egg. Sa isang bowl, ilagay natin yung harina, baking powder, salt, at sugar. Then, haluin lang natin siya maigi. Kapag nahalo na natin maigi, ilagay na natin ang egg. Ang vanilya at ang ating gatas na evaporada. Then, i-mix lang natin siya hanggang maging well-distributed na. Kapag okay na, ilagay naman natin yung saging. Painitin na natin yung pan natin, then maglagay na tayo ng oil. Kapag mainit na yung oil, ready na para iprito. Bantayan yung maigi at huwag niyong iwanan, kagaya ng pang-iwan niya sa'yo. De, joke lang. Mabilis lang kasi siya maluto, kaya titingnan niyo maigi. Then, pag nag-brown na, hanguin na natin. Ilagay natin siya sa plate na may tissue paper para ma-absorb yung extra oil. Lutuin nyo lang yung the rest, then lagayin natin siya ng asukal. At iserve na natin ang ating maruya o ang banana fritter.